that girl over there, smile that shines so brightly. Just make your way over here if you dare. Girl, I don't play no games, bet you never find another like me. You sure you wanna fuck with me? What you say? She said alright, what we doing tonight? Stick with me, I'ma change your life. I'll show you. So good day mga paps, mga mamsi. So today magpapalit naman tayo ng pipe. So itong Skydrive Sport ko, papalitan natin ng exhaust racing pipe. So ito siya guys. So nabili ko siya sa halagang 2,500 sa online. So free shipping na siya. Yan. So ano natin gagawin guys? So tanggalin natin itong, siyempre itong stock pipe nga natanggalin natin. Then kailangan natin ng 10mm na tools. Yan, ito yung doon sa may pinaka ano, elbow. So may nakakabit sa block. Then 17mm. Ito yung sa may oxygen sensor. Yan, kasi itong Skydrive Sport guys, meron siyang oxygen sensor. So sa pagtanggal nito guys, hindi na kailangan tanggal itong bangka niya. May butas siya sa ilalim. So doon natin susulot yung socket para matanggal yung tornilyo sa may elbow. Then yung oxygen sensor niya guys, ito kung nakikita nyo, kailangan natin siya tanggalin. So dito pa lang logan na natin siya para di siya mahirap tanggalin mamaya. Then sunod natin tatanggalin itong dalawang bolt. Yan, ito yung nag-hold dito sa may pipe natin. So kailangan tanggalin natin ito. So okay guys, bali tanggalin ka muna itong stock pipe, then kabin natin itong bagong exhaust racing pipe. So una natin gagawin guys, tatanggalin natin itong stock pipe. So para matanggal yan, kailangan mo natanggalin natin yung ano, yung oxygen sensor nya. So from here, nakikita nyo, sugin nyo lang itong wire nito. Then dito yung connector nya, ito yung nagko-connect dito sa oxygen sensor. So tatanggalin lang natin to para matanggal natin itong ano, stock pipe. So tanggalin mo natin yung connector nya. So itong wire na to guys, nakaklip lang siya doon sa plastic. So tanggalin lang natin. Yan, para matanggal siya, push nyo lang yung lock nya dito. Yan, matanggal na siya. So dito lang natin ng 10mm. So counterclockwise lang yung pagtanggal. So after natin matanggal guys yung tornilyo sa may block nya na nag-hold dito sa may stock pipe, tanggalin naman itong dalawang tornilyo na nag-hold dito sa stock pipe. Yung size nya guys, bali 14mm. Nilalagay lang sa tambutso kasi babagsak yan. Hindi natin matanggal yung stock pipe. Then next, tanggalin natin yung oxygen sensor. Ito guys. So yung size niya 17mm. Yan. So ito yung itsura niya guys, oxygen sensor. So yung function nito guys, ito yung nagsasabi sa computer kung tama yung AF mixture niya, kung lean o rich ba. So siya yung magsasabi sa computer para mag-adjust. So importante talaga to.
So ito guys yung papalit natin na pipe. So exhaust siya. So ito siya guys. So unahin natin ilagay ito guys itong elbow. So dito guys yung oxygen sensor natin lalagay. So ensure nyo lang na kung bibili kayo ng kung meron din oxygen sensor. Okay, next guys, bali lalagyan natin yung bagong pipe natin, yung exhaust X6 na racing pipe. So bago natin, bali ilagay mo natin yung oxygen sensor niya. Yes, yung ganyan. Dinikpitan nyo lang guys. And then make sure nyo lang na meron kayong bagong exhaust gasket para wala siyang singaw. So ito guys, bali i-bend nyo lang siya ng konti para di siya malaglag. Then lagay natin sa loob. Ensure nyo lang na bago yung head gasket para wala siyang singaw o para di siya mag-backfire. So ensure nyo lang guys na tapat siya doon sa tornilyo niya. Dinigpitan nyo lang guys yung niya, yung tornilyo sa pinaka-exhaust niya. So hindi naman kailangan masyadong mahigpit, baka mag-stretch siya. So saktong higpit lang siya guys. So after natin mailagay guys tong elbow, so connect na natin tong oxygen sensor niya sa connector niya. So may maririnig lang click sound. Pag may narinig kayong click sound, ibig sabihin connected na siya. Yun. So okay, then okay na. Then sulat lang natin sa niya, sa clip niya. Sa ilalim. Okay guys, then next lagyan natin yung pipe. So ito yung pipe guys. So bago natin silagay guys, lagyan natin muna yung bracket. Kasi may kasama na siyang bracket. So ito yung bracket kasama niya. Dito natin lalagay, then kunin natin siya ganyan. So lagyan mo natin yung bracket guys. So yung tornilyo guys na stock, hindi nyo siya magagamit. So kailangan yung kasi may kasama na siyang ganito. So kung wala, pili na lang kayo. Kasi yung dati niya, hanggang dito lang yung thread niya. So hindi siya abot. So kailangan talaga dito sagad para mahapit siya ng gusto. Okay, so lagyan muna natin itong bracket. So lagyan nyo yung black washer para di siya, kasi ma-vibrate siya, so para di siya luluwag. Mamaya natin hapitin kasi kailangan natin adjust muna para tumapat sa butas ng pipe. Okay, then sulot nyo lang siya dito. So yung spring mamaya natin lalagay pagka may kabitan natin.
Then to tornilyo din guys, kailangan nyo rin bumili o maghanap kung wala siyang kasama. Actually may kasama siyang tornilyo, so hindi ko na kailangan bumili pa. Then tornilyo sa likod. Pag umikot yung tornilyo sa likod guys, kontrahin nyo lang siya. Ng 12. Okay. Then ito rin lang kapitin natin. So lagyan natin yung spring guys. Yung kami lang yung Allen wrench, so kaya screwdriver o kahit ano. Kahit ano, pwedeng lagay ko. Yan. So yan guys, talagyan natin yung X6 exhaust system powered by exhaust. So try natin. So yan guys yung idle sound niya. Revolution. Guys, yung X6 exhaust system, so nagabitan natin siya. Tura niya pag malayo. Decibel niya guys, mapansin nyo 24, 23 lang yan. Try natin yung revolution. Stig. So yan guys, kung bago lang kayo dito sa channel ko, don't forget to subscribe and hit the like button and click the notification para ma-update kayo sa mga bago pang uploads. So ride safe everyone, God bless, peace.
Look at that girl over there, smile that shines so brightly. Just make your way over here if you dare. Girl, I don't play no games, bet you never find another like me. You sure you wanna fuck with me? What you say?